Pre, gusto kong sumali sa gangsta nila. OG sa damastig daw kasi mga homies nila doon, tsaka maaangas. Gusto ko rin kasing maging maangas tulad nila. Pero kayanin ko kaya mga initiation, ano kaya ang mga pasakit na mararanasan ko muna bago ako maging isang TNG? Simple lang naman, pre. Initiation sa amin, military exercise, candle lighting, 30 seconds massacre, jumble rumble. At 21 pedals, ayon, humis ka na. Sige go, sali ako kailan initiation. Run, rich kid! Run, mayroong lurang pag-iisip, sumabay sa daloy at sumakay sa panaginip. Alang liwanag o sinag na maaaninag, bakas na luksa ay sa mukha na papanaag. Madilim na landas ang kanyang dinaraha, pilit binubunot ang punyal na nakatara sa puso at isip. Walang umaagapay sa hirap na dinanas ay hindi Congrats brother, welcome sa aming Gangsta. Welcome sa TNG, ang teenager Nustra Gangsta.